Tara guys, magtutur visit tayo sa bagong atraksyon dito sa Hingoog City. At ito ang Luminada Garden Resort. Hindi pa naman talaga fully developed ang resort na ito. Pero binuksan na ito dahil marami nang gustong magpa-picture sa loob ng garden na ito. At dahil nga sa mga Instagrammable na spot nila dito. Kaya dinayo ito ng mga tao dito sa Hingoog City. Tara guys, samahan nyo po ako sa vlog nating ito. Let's go! Entrance fee nila dito guys ay nasa 100 yung matatanda at nasa 50 naman yung mga bata at lahat ng mga seniors at PWD ay nasa 80 pesos non-consumable. At hindi ka na rin mangangamba sa makakainan mo dahil meron naman ditong Mount Balatukan Cafe na nagsiserve ng kape at ng mga pagkain. Speaking of pagkain ay masasarap ang mga pagkain nila dito na mai-enjoy nyo ng pamilya nyo. Ang pinaka-location ng garden na ito dito sa Route 955 Sitio Haruhay, Barangay Lunutan, Hingoog City. O pinaka-boundary ng Claveria, Misamis Oriental at Hingoog City. At ang isa sa mga nakakatawa ay tanaw na tanaw mo ang Mount Balatukan mula sa garden resort na ito. Hindi nga lang kita sa video ngayon dahil nga napakakapal ng ulap. Sa mga nagtatanong kung meron bang overnight stay dito sa garden resort na ito, meron naman po pero sa ngayon hindi pa po muna magagamit dahil under construction pa ang staycation na ito. Soon ay mag-update sila sa page nila kung pwede na bang magamit ang staycation house na ito. Ito guys, sa bahagi naman ng resort na to, pinakahuling bahagi ng kung galing kayo ng entrance, pinakahuling bahagi, dito makikita yung swimming pool at dito rin makikita yung napakalaking bonfire. Ito yung swimming pool nila guys. Actually hindi pa talaga siya tapos, under construction pa siya. So baka sa mga susunod na mga pagpunta nyo dito ay pwede nang liguan to at pwede nyo nang magamit to. So at ito yung bonfire nila guys. So kung titingnan mo, halimbawa nandito ako, yan. So kahit ano siguro guys, kahit 50 katao pwede dito. Tingnan mo naman kung gaano kalaki yan. Pwede pa siguro kayo maglagay ng tent dito, mga banig. So what's up guys, nandito tayo sa maze nila at nandun sa taas yung drone, ayan, tapos nandito yung map hack natin guys. So naka-drone tayo kaya para ito yung pinaka-guide natin papasok sa maze. So, hindi tayo mahirapan guys. Let's go. So mula dito, ayan, sa deep end guys. So deep end dito guys. So balik tayo sa labas. Let's go. Malakaw eh. Malapit na guys, malapit na tayo makalabas. Naman sa likod ko, ito yung function hall. Di pa rin available hanggang sa ngayon dahil under construction pa yung atin pong function hall. Kapag makakapunta kayo dito, picture lang muna. Ayan, enjoy yung lamig ng weather dito. Only picture. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me with a pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And come to me on a summer breeze, give me warm in your love and you softly leave. And it's me you need to show. Now if it's your love, is your love I need, is your love I really mean to learn. 'Cause we're living in a world
the door.